mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Nalaman ko na halos lahat ng pinapangarap kong ilagay sa bahay ko ay napunta pala sa bahay ng first wife niya. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Silent listener niyo ako. Kayo ang isa sa mga nagpapagaan ng loob ko sa araw-araw. Ang dami ko nang napakinggang secret files. Kaya naisip kong ibahagi rin ang kwento ko. Baka sakaling sa pagbabahagi ko ngayon, kahit paano ay mabawasan ang bigat na ilang taon ko nang pasan. Itago nyo na lang ako sa pangalang Athena, 35 years old. Nasa Middle East. At ito, ang aking secret file. May anak na ako sa dating partner ko. At 1 taon na rin kaming hiwalay noon. Hindi madali ang pinagdaanan ko bilang isang single mom. Pero unti-unti kong tinanggap na baka hindi na para sa amin ang isa't isa. Kaya nang dumating ang isang lalaki sa buhay ko, naniwala akong baka binibigyan na ako ni Lord ng panibagong pagkakataon para muling magmahal. Ang lalaking ito na dumating sa buhay ko ay itago na lang natin sa pangalang Damulag. Hindi siya gwapo, pero mabait siya. Atid sundo niya ako sa trabaho. Lagi niya akong inaalagaan. At sa paglipas ng panahon, walang ligawan na naganap. Naging kami na lang. Masaya ang relasyon namin. At pakiramdam ko noon, natagpuan ko na ang lalaking magiging katuwang ko sa buhay. Yun nga lang, may pagkaseloso siya. Inaaway niya ang mga taong simpleng nagte-text lang sa akin. At iniisip ko noon, ay tanda lang yun ng pagmamahal niya sa akin. Hindi ko alam na yun pala ay senyales ng pagiging controlling niya. Hindi nagtagal, nagsama kami. Pareho kami nagtatrabaho. At unti-unti nakikita ko na siya na ang lalaking gusto kong makasama habang buhay. Nang magkaroon ako ng pagkakataong mangibang bansa, pareho naming pinanghawakan ang pangarap na pagbalik ko ay magpapakasal kami, magnenegosyo, at bubuo ng magandang kinabukasan. Ang hindi ko alam, hindi naman pala kami parehas ng pangarap para sa relasyon namin. Dahil hinihintay lang pala ni Damulag na dumating ang isa pa niyang girlfriend
na nagtatrabaho sa abroad. Binlock ako ni Damulag sa mga social media accounts niya. Akala ko tapos na kami. Pero nang umuwi ako ng Pilipinas, laking gulat ko na lang na alam niya ang flight details ko at siya ang sumundo sa akin sa airport. Nanghingi siya ng patawad. At dahil mahal ko pa rin si Damulag, kumapit ako sa paniniwalang may pag-asa pa ang relasyon namin. Doon ko lang nalaman, nakakauwi lang din pala ng isa niyang babae. Oo, DJ Rocky at DJ Jello. Sa tradisyon at paniniwala namin, pwede naman magkaroon ng multiple partners ang lalaki. Kaya lang, hindi ko akalain na ako pala ay magiging second wife. Nangako naman siya sa akin na ako lang, na magbabago siya at hindi na siya hahanap pa ng ibang babae. Pinaniwalaan ko si Damulag. Tinulungan ko siya na umangat sa buhay. Tinulungan ko siya na magkaroon ng negosyo para mapatunayan niya sa pamilya niya na kaya niyang magtagumpay. Pagkalipas ng 45 days matapos kaming ikasal, bumalik ako abroad para ipagpatuloy ang paghihirap para sa mga pangarap naming dalawa. Habang ako nagpapakahirap sa ibang bansa, si Damulag naman ay nagpapakasaya. Puros pambabae at panloloko ang ginagawa. Nagpatayo ako ng bahay dahil pangarap ko na magkaroon ng sariling tahanan. Ito rin ay para sa anak ko. Yung gusto kong design, yung mga pinapangarap kong maipundar, ibinigay ko. Pero isang araw, nalaman ko na halos lahat ng pinapangarap kong mailagay sa bahay ko ay napunta pala sa bahay ng first wife ni Damulag. Pati mga negosyong itinayo ko at maging ang motor na pinaghirapan kong mabili, napunta rin sa first wife niya. Hindi ko sinabi sa pamilya ko ang mga nalaman ko dahil nahihiya ako na aminin na ako mismo ang paulit-ulit na pumipili sa taong nagdudulot ng sakit sa akin. Dumating sa puntong hindi ko na kinaya ang bigat ng lahat. Kaya nagpakonsulta ako sa espesyalista. May depresyon ako. Nakatulong naman kahit papaano. Then year 2021, umuwi ako ng Pilipinas dahil nagkasakit ang nanay ko. Pero ang hindi ko alam, ako rin pala ay unti-unting magkakasakit. Kahit may iniinda ako, bumabangon pa rin ako. Lumaban ako. Nagtayo ako ng negosyo, naging maayos naman ang takbo noon, at akala ko yun na ang magiging panibagong simula sa buhay namin. Pero si Damulag, tuloy pa rin.
sa mga aktibidades niya. Isang araw pinaayos ko yung iPad ko. Na-access ko ang Facebook account niya. Nakita ko lahat ng kasinungalingan niya. Ang mga babae, mga usapan nila, at maging ang mga hubad nilang litrato. Nakuha pa mismo sa bahay namin. Grabe, parang sinasaksak yung puso ko. At dito ko lang din na-realize kung bakit laging humihingi si Damulag ng pera kahit meron naman siyang trabaho. Lahat ng perang hinihingi niya ay hindi pala para sa pamilya namin, kundi para sa mga babae niya. Paulit-ulit kong nahuhuli si Damulag. At paulit-ulit ko rin siyang pinatatawad. Naisip ko na baka naman magbago pa siya. Hanggang sa dumating ang isang balitang pakiramdam ko ay magpapabago kay Damulag. Buntis ako. DJ Rocky at DJ Jello, akala ko ito na ang magiging dahilan para tuluyang magbago si Damulag. Ang saya-saya ko nung una kong malamang buntis ako. Pero isang araw, natagpuan ko na lamang ang sarili ko na nasa ospital. Nagdarasal na sana mabuhay ang anak namin. Ang masakit dito ay umalis si Damulag sa tabi ko. Nag-send pa nga siya ng litrato kasama ang babae niya nung umalis siya. Habang ako lumuluha, nananalangin na wag sanang mawala ang anak namin. Ang taong sana'y katabi ko ay piniling sumama sa iba. Hindi kinaya ng baby namin. Tuluyan niya kaming iniwan. Ang sakit. Ang sakit mawalan ng anak. Pero mas masakit malaman na ang ama niya ay wala man lang noong mga sandaling pinakakailangan ko siya. Ni piso sa hospital bill, walang naitulong si Damulag. Mga kaibigan ko pa ang tumulong para makalabas ako ng ospital. DJ Rocky at DJ Jello, tanga na akong tanga. Pero nagbakasakali pa rin ako, kumapit pa rin ako. At lagi kong nilalabanan ang utak ko. Sinasabi ko sa sarili ko na baka bahalang araw magbago pa si Damulag. Pero dumating ang araw na nag-away kami. Dahil na naman sa isa niyang babae. At ang masakit ay pinalayas niya ako sa sarili kong bahay. Doon na ako tuluyang nagising. Umuwi ako sa mga magulang ko at sa unang pagkakataon, sinabi ko ang lahat ng sakit na ilang taon kong kinimkim. Hindi ako umiyak sa harap nila. Tahimik lang sila at sinabing, "Anak, ikaw ang magdedesisyon para sa buhay mo.
Basta tatandaan mo lang na nandito lang kami para sa'yo. Kinabukasan, binalikan ko ang bahay. Kinuha ko lahat ng appliances at mga gamit na ako ang bumili. Hindi ko naman madadala ang buong bahay. At itong bahay na to ay maiiwan. Yung bahay na pinangarap kong tirhan sana naming mag-ina. Mapupunta lang sa wala. At kasabay ng pag-alis ko doon, ay pagtapos ko sa 8 taon kong pagmamahal kay Damulag. Hindi naman sa nawala yung pagmamahal ko sa kanya. Kasi kung pagmamahal lang ang pag-uusapan, nandito pa rin eh. Pero dahil naubos na ang respeto ko sa sarili ko, kailangan kong bumangon at ilaban ang sarili ko. Sa ngayon, nandito na ako sa Middle East. Nangangarap uli, bumabangon uli. Pero hindi na para sa lalaking paulit-ulit akong sinaktan, kundi para sa anak kong naghihintay ng mas magandang bukas. At kung sakaling nakikinig ngayon si Damulag, gusto ko lang sabihin sa iyo na pinatatawad na kita. Hindi dahil deserve mo, kundi dahil deserve ko maging malaya. Sa mga babaeng tulad ko na paulit-ulit na nagpatawad, sana mapatunayan ninyo sa inyong mga sarili na kaya ninyo. At sana matutuhan ninyong mahalin ang sarili ninyo. Dahil ang tunay na pag-ibig ay hindi dapat ipinagmamakaawa. At ang kapayapaan ng isip ay hindi kailanman dapat isakripisyo para lang may taong manatili. Minsan ang pinakamahirap na desisyon ay ang umalis. Umalis sa isang relasyong wala ng respeto. At yun ang maging hakbang para makabalik ka sa sarili mo. At tatandaan ninyo na hindi lahat ng bahay na naiwan ay talo. Kung iisipin ninyo, yung bahay na naiwan, 4 na pader lang yun. At hindi ka talo doon. Dahil ang naisalba mo ay ang sarili mong buhay. Hayaan nyo na yung bahay na yun. Ang mahalaga ay kung paano ka babangon sa iyong buhay. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Athena. At ito, ang aking secret file.